sa lahat dyan. Nandito sa Canada. Good evening dyan sa Pinas. At ngayon ay araw ng Miyerkules. At ang pasok ko ay alas 12 pa hanggang alas 8 ng gabi. Magpe-prepare ako ngayon ng pagkain ko. Babaunin kong lunch at saka dinner. Babaunin ko dun sa trabaho. At ngayon ay may maganda akong balita. Dahil yung sa in-applyan naming PR application, sinubmit ko yung application namin last July 2025. At kahapon na yung pinakahihintay ko na AOR or ang tawag na Acknowledgement of Receipt. Ibig sabihin na naumpisahan na yung pag-process ng application namin. So, yun. Kasi ibig sabihin nun, kumpleto at tama yung mga sinubmit ko ng mga documents. Dahil pag hindi, tulad ng iba, unfortunately, ma-return yung application mo tapos mag-submit ka na naman ulit. Yun, mahirap yung ganun kasi pag ma-expire na yung nomination mo, pag provincial nominee ka, tapos ma-expire yung nomination mo kasi matagal ang ang hintayan sa AOR ng non-express entry. Buti na lang medyo bumilis kasi ako nag-expect talaga ako na mga May or June. Kasi sa previous months mga 10 to 11 months yung AOR nila dumating. So nung nag-apply ako ng July, so nag-expect ako ng mga May or June. Pero ngayon March kasi parang bumilis yung yung mga processing ng IRCC. So natanggap ko na ngayon March. So sana tuloy-tuloy na to. Pero at least kahit papaano yung application namin okay na. So nagpa-schedule na kami ng biometrics sa Lunes. Hindi ako papasok, pupunta kami ng ibang lugar sa Fredericton. Ibang ibang lungsod or ibang city pala dito sa New Brunswick. So yun, thank God. Dasal ako ng dasal talaga kasi mahirap mabalik yung kung may kulang ka, may hindi tama yung na-fill upan mo, yun ibabalik nila. So thank God na okay naman. So yun, nag-start na sila. Tapos nakita ko na sa account ko na medical pass na kami. So at least may gumalaw. So nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon. Dasal ako ng dasal kasi siyempre kasi uuwi kami ngayong katapusan. Ayokong mag-isip ng uuwi tapos may iniisip kang mga ganyan, kung na-return yung application namin, di ba? So yun. Okay, magluluto ako ng parang menudo, manok. Wala si Mrs. nasa work. So tayo ang gagawa. Ay naku, sarap matulog. Kumusta naman kayo dyan? Kumusta dyan sa Pinas? Kumusta naman ang gobyerno dyan? Okay pa ba? Carrots at saka patatas. Mga nasa dyan sa Middle East, ingat po kayo
Sama po kayo sa mga dasal. Kasi yung kapatid ko nasa Kuwait. Ay nako, ang lugar talaga. Ba't palagi namang ganyan dyan sa Middle East, no? Parang trip nilang gustong mag-away-away. Parang every year yata may mga gira-gira. Ay nako, pwede namang mamuhay ng mapayapa. Magkaintindihan na lang sana ang buong mundo. Ay, buhay, buhay. Ingat po kayo dyan sa Middle East. Nakapag ano din po ako dati, 2016 sa Dubai. Dasalang. Matatapos din yan. Siguro naman. Ay, nako. Buti pa ikain na lang natin. Kain na lang. Uwi na kami, malapit na. Anong date ngayon? 11? So, 19. 19 days na lang pala. Excited na ako makita yung mga anak. Ay, nako. Sobrang miss ko na yung mga anak ko. At makakasama na namin sila dito. Lahat ng mga paghihirap ay magbubunga rin. Tandaan nyo yan. God is good all the time. Amen. Nung na-receive ko yung ano namin, yung AOR namin, nasa work ako nun eh. Nag-vibrate yung relo ko. Nung nakita ko yung email ng Canada government, yung do not reply. Sabi ko, loh, ano na kaya to? Baka na-return yung, dalawa lang yung ano eh, kababagsakan, ma-return yung application or yun, yung acknowledgement of receipt. So, ayun. Sa awa ng Diyos. Nakita ko yung ano na na-receive na nila. Tuwang-tuwa ako. Gusto kong maiyak. Kasi hindi madali eh. So sa mga lahat na na-return yung application dyan, kapit lang. Kung ano yung mga mali or kulang, kung meron man, ayun. Apply ulit agad. Tapos pag yung nomination ay expired na, yun, pwedeng mag-request ulit sa province, mag-email ka or tawag ka. Ipapakita ko yung ano, yung email ng IRCC. Nung hitsura. Para sa mga nag-apply dyan. Darating din yan. Promise. Huwag mawala ng pag-asa. Ayun ko. Yung mata ko. Kailangan ko na itong ipa-check up yung mata ko.
chicken breast yung ano natin para mas healthy, di ba? Mas healthy raw yung chicken breast eh. So, ito. Napakatahimik. Yan ang mahirap dito kasi ano yung dito lang sa Pinas na maraming tao, maraming kang makakausap. Dito wala. Ay nako. Busin ko na lang kaya ito. Parang wala kang kapitbahay. Lahat ng tao dito nagtatrabaho. Nasa loob lang ng bahay. Yun ang ano, yung pinaka baliktad sa Pinas. Kasi sa atin pag wala tayong ginagawa, lalabas tayo. Tambay-tambay sa labas, kwento sa mga kakilala. Dito wala. As in wala. Tingnan nyo yung labas. Ay, buhay oh. Toink. Oh, may mga ice pa, hindi pa masyadong natunaw. Pero at least ano, pataas na ng pataas yung temperature. So, tutunaw na yan. Sana hindi na mag-snow. Ayoko na. Tama na yun. Ayoko na. Nagluluto na tayo. Dahil alas 10 na, tapos pagkatapos ito maliligo. Ayun, mag-prepare. Doon ako kakain. Kahit yung pasok ko 12 to 8, doon pa rin ako kakain. Kasi may kasama ko doon Pinoy. Sabay kami mga 12:30 kakain kami ng lunch. Pero siya, uuwi siya alas 4. Tapos kakainan mo ko ulit doon mamayang gabi. Dati, wala akong gabi eh. Anong talaga ang original? Umaga. 7 to 3 or 8 to 4. Eh, kaya may panggabi na ako dahil sa liga. May liga kasi Merkules at saka Huwebes ng gabi. Kailangan ng tao doon sa mga machine. So, yun. Kinausap ako ng manager ko. Sabi ko, walang problema. Hindi naman pwedeng hindi tayo papayag, di ba? Eh, yun talaga. Kahit ayaw natin ng... Pero okay lang. Wala naman, hindi ko nagreklamo. Ang maganda doon sa 12 to 8, wala akong masyadong ginagawa. Di tulad nung pang-umaga, maraming ginagawa. So, okay na rin. Pero, yun lang hintay ka lang, doon, nagliliga, doon ka sa likod. Kung may masisirang mga lanes sa bowling. At, ano na to? Maglagay tayo ng mantika. Yan. Tsaka ito, ready na to. Simple lang. Diba? Tapos nagano na pala kami, daylight saving. Nagbago na yung namin, oras. Nung linggo. Nag-advance na naman kami ng isang oras. Dati kumbaga pareha sa Pinas. Kaya lang I mean 12 hours difference ba? Kumbaga ngayon, halimbawa ngayon alas 10 ng umaga.
Dati, pag alas 10 umaga dito sa Pinas, alas 10 ng gabi. Ngayon, nagdagdag kami ng isang oras dahil nga, pero ayaw ng mga Canadian ng ganyan. Ano na, alas 10 ngayon, alas 9 pa dyan. Yung British Columbia, sabi nila, ng leader nila doon, last na nila nito, last na ngayon ang mag-change sila. Next year ayaw na nila. Kasi nakaka-apekto sa katawan at saka sa trabaho, sa economy. Laki ng epekto kasi siyempre magbabago yung oras, mababawasan. Ano na yung niluto ko? Magluluto na tayo. So guys, simpleng ano na to, simpleng ulam. Bigyan natin ng konting toyo. Kulay. Brown brown. Yan na, kumukulo na. Kain ba kayo nito guys? Kain natin yung tatas. Tapos ang ilagay natin, ito na lang, para basic lang. Yun, ketchup. Takpan muna natin. Lahat ng mga naiisip ko yung ano ba, simula nung nasa Pinas pa, na pinapangarap ko pang pumunta dito. Inisip ko mag-aral kahit mahirap. Tapos nung nag-aaral ako, tapos natapos ako, nagtatrabaho, tapos namumblema kung anong pathway para permanent residency, tapos nagkaroon ng pathway. Shout out sa employer ko, one of the best talaga, tumulong talaga sa akin. Tapos hanggang nag-apply ng PR, naghintay ng AOR, baka ma-return yung application, baka may mali,
Tapos ngayon natanggap na namin. Tapos mag-biometric na kami ngayong Lunes. Tapos uuwi kami ngayong katapusan, susunduin yung mga bata. Yung lahat parang lahat talaga dahil kay Lord talaga yan. Wala akong masabi. And the rest is pangalawa lang yun. Siya ang number 1 talaga. Dasal talaga ako ng dasal araw-araw. Yun, nung nasa Pinas pa ako, nag-promise ako, Lord, kung makapasok ako sa Canada, ma-approve yung study permit ko, gagawin ko talaga lahat na every Sunday magsisimba ako. Kahit yan. So, more than 3 years na ako dito. Sa pagkakaalala ko, isang beses lang akong sumablay sa pagsimba. Yun ang time na nakalimutan ko na linggo. Yun. Nakalimutan namin ni Mrs. na kaya pala nung time na yun, gabi na yun eh. Sabi ko, ba't parang may kulang? Tapos nung nakita ko sa relo ko, Sunday pala ngayon. Wala na, gabi na. Kaya yun lang. And the rest, simba talaga. Kahit masama pakiramdam ko, magsisimba talaga ako. Basta kaya kong bumangon. Wala naman akong pasok Sunday, kaya tapos Sabado, may anticipated mass. Sabado ng hapon, alas 4, doon kami magsisimba ni Mrs. Kaya, Lord, you're the best. Yan, kumukulo na. Parang nasa lang, mga karinderiya ba? Lalo na dyan sa Cebu. Nung estudyante pa ako doon sa Cebu. Sa CIT. Parang ito lang yung kinakain. Tapos lagyan natin ng cornstarch. Yan, para medyo lapot-lapot konti. Tignan natin kung tama ba. Yun. Pwede. Pwede. Okay na siya. So guys, maraming salamat. At ako'y maliligo na ngayon kasi luto na yung baon ko. Ingat kayo dyan, lalo ng mga tao dyan, mga kababayan natin nasa Middle East. Saludo ako sa inyo. Ingat. God bless.